tayo'y dinanakita. Magandang araw po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito po ang karugtong ng kasaysayan na itinampok namin sa linggong ito, dito sa ating dulang. Luha! Anong sabi mo, pare? Mag-abroad ka? Plano pa lang naman, pare. Hindi pa ako sigurado. Eh, paano si Lita? Alam na ba niya ang plano mong yan? Hindi pa. Pero naisip ko na baka ito na rin ang kasagutan sa problema ko. Ano bang ibig mong sabihin, ha? Kasagutan sa problema mo, ha, pare? Ano bang ibig mong sabihin? Ang maiwasan si Lita nang hindi siya masyadong nasasaktan. Ano? Eh, kasi kung manliligaw ako sa ibang babae na talagang mahal ko, eh, siyempre masasaktan lamang siya kung mababalitaan niya. Eh, kahit naman paano, eh, ayaw ko siyang masaktan ng lapis dahil kaibigan ko naman siya. Ewan ko sa'yo, pare. Eh, alam kung yan talaga nang aalam mong paraan para makalayo ka kay Lita, gawin mo. Para sa'yo. Dito na si Lita, oh. Uwi muna ako para makabagup sa kayo ng sarili yan, ha? Sige, pare. Oh, bakit aalis ka na dyan? Eh, meron pa kong gagawin sa bahay. O, paano, iwan muna kayo, ha? Bahala na kayong dyan. Dalawa dyan na mag-usap. Zinard, ikaw pala, napasira ka. Alam mo, dumating yung kuya ko at gusto kanya makausap tungkol sa ating pagpapakasal. Ha? Oo, gusto kanyang makausap at sasabihin niya sa'yo na siya ang sasagot sa lahat ng gagastusin natin sa kasal. Eh, pero Zinard, bakit hindi mo pa ako kinonsulta sa bagay na yan? Hindi mo pa naman alam kung gusto ko nang magpakasal o hindi pa. Bakit ka pa aayaw? Eh, magpapakasal din tayo eh, di ba? Isa pa, gusto kong samantalahin ang inaalok ni Kuya sa atin. Biruin mo ha, siya raw ang gagastos sa ating magpapakasal. Yes, sweetheart, may plano pa kasi akong iba eh. Ha? May plano ka pang iba? Ano yun? Gusto kong mag-abroad. Ano? Mag-a-abroad yung anak po. Ay, oo daw. Ewan ko ba kung nakain ng anak mo yan. Maganda daw ang sahod daw. Ay, nako. Parang alam ko na yata ang dahilan kung bakit gustong mag-abroad ng anak mo. Ano saan yung dahilan at mag-abroad yung anak mo, ha? Siyempre, para maiwasan niya si Lita. Alam mo namang napipilitan lamang siya sa relasyon nilang dalawa ni Lita. Bakit ba? Ano bang ayaw niya kay Lita? Maganda naman. Mabait at maganda. May trabaho. Hindi mo naman siguro masisisi ang anak mo. Dahil ang mukhang bipin niya sa akin, pag sinasabi kong gusto ko si Lita para sa kanya, ang sinasabi naman ay hindi raw niya mahal. Matututunan din niya mahalin niya si Lita. Ay, naku. Nasa makabagong panahon na tayo, Bong. Na hindi na ang kagustuhan ng mga magulang ang nasusunod pagdating sa pag-aasawa ng anak, kundi ang anak na mismo ang magdidesisyon kung sino ang gusto niyang mapapangasawa. Kaya wag na nating ipilit ang gusto natin at baka sa atin naman magtatampo ang anak natin. Ka? Oo. Maganda na yung kahit papaano ay mapaghanda natin ang magiging kinabukasan natin. Pero bakit? Maganda naman ang sahog mo, ah. Eh,
Maganda ang sahod ko, pero mas maganda kung mas mataas pa ang sahod ko para makapagpagawa tayo kaagad ng bahay. Hindi! Hindi ako makakapayag yan sa gusto mong mangyari. Pero sweetheart, parang na rin ito sa ating dalawa. Hindi tayo mahihirapan. Ano pang problema sa pera ang sinasabi mo? Sasagutin naman ng kuya ko ang lahat ng gagastusin natin sa kasal. O di yung naiipon mong pangkasal natin, di maitatabi pa natin para sa pagbuo ng pamilya? Sweetheart, nalulungkot ko, pero hindi pa ako handang mag-asawa. Sam, ano ka ba naman? Kailan ka magiging handa? Ito na yung tamang panahon para sa pagbuo natin ng pamilya. Basta, hindi ako papayag na pupunta ka sa abroad. Sabi ko sa'yo eh, hindi papayag si Lita. Ito lang alam kong paraan eh, para makaiwas kami sa malungkot na mas masakit na paghihiwalay. Hindi ko mahal si Lita. Teka, may mahal ka bang iba? Wala. Hindi ko pa nga nakikita ang babaeng gusto kong pakasalan eh. Eh anong plano mo ngayon na ayaw ka namang payagan na Lita na mag-ibang bansa? Eh, ano pa nga ba? Hindi, pagpapatuloy ko ang pag-abroad. Gusto man niya o hindi. Ah, kumusta ang trabaho mo? Hindi ka ba nahihirapan? Yun na nga eh, medyo nahihirapan na ako ngayon. Para may dahil na akong umalis. Ah, may bubuksang negosyo ang kuya ko. Tungkol sa construction business. Kung gusto mo, dalawa kayo doon. Total, engineer ka. Mas maganda nga kung magiging partner kayo sa negosyo, di ba? Sweetheart, magsisimula lamang kami ng kuya mo ng negosyo. Siguradong pareho kaming mahihirapan. Eh, sa umpisa lang naman kayo mahihirapan eh. Kung nakapag-adjust na kayo, solo ninyo ni Kuya ang income at wala pa kayong boss. Hindi tulad kung mag-abroad ka, may boss ka. Yeah, at least sa abroad, sigurado na ang kita. Hindi tulad sa bubuksang negosyo ng kuya mo. Posibleng ang kikita, pero posible rin hindi mag-click. Eh, papaano naman tayo kung pupunta ka ng abroad? Napag-usapan na natin yan ah. May pangarap pa ako at alam mo yan, kaya ayoko pa. Paano naman ang pangarap ko? Gusto ko na makasal sa lalaking minamahal ko at ikaw yun. Ay, sandali lang naman ako dun eh. Pag nakaipon na ako, pwede na tayong magpakasal. Pero... Kita, lalaki ako. Ayokong may maisusumbat sa akin ng kuya o pamilya mo. Eh, sana naman maintindihan mo dahil gusto ko rin magkaroon ng sarili nating bahay at lupa na hindi nang gagaling sa pamilya mo. Eh, gusto ko ay sariling pagod ko ang tutupad sa pangarap kong yan. Eh, bata pa ako, pangarap ko ng maiyahon sa hirap ang mga magulang ko. Gusto ko na dugot pawis ko rin ang perang gugulin ko sa pagpapatayo ng sarili nilang bahay. At mangyayari lamang yon kung makakapag-abroad ako. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Talaga bang desidido ka na mag-abroad? Eh, hindi lamang perang pinag-uusapan dito, pare. Kundi ito ang alam kong paraan para makalayo ako kay Lita. Teka, talaga bang wala kang pagmamahal sa kanya? Kahit katitingman lang? Pagmamahal lang sa kaibigan lamang nararamdaman ko kay Lita. At maliban sa kaibigang turing ko sa kanya, ay wala na. Ay, naku, kawawa naman pala si Lita. Naawa ka kay Lita?
Hindi kaya may pagtingin ka kay Lita? Ano? Pare, kung mayroon mang lalaking karapat dapat kay Lita, walang iba kundi ikaw. At magiging masaya ako kung kayong dalawa ang magkakatuluyan. Talaga palang hindi ka na mapipigilan. Para na rin ito sa atin, sweetheart. Pag nakaipon na ako, saka tayo magpapakasal. At may pagmamahal ka pa ako sa kuya mo. At mga magulang mo na hindi ako umasa sa kanila. Masaya sila sa pagtulong na makasal tayo, sweetheart. Kaya hindi kanila susumbatan kung sakali. Eh, iba pa rin kung sarili kong pera ang gagastusin natin sa kasal. Self-fulfilling, ika nga. Ano pa nga bang magagawa ko? Nakapagpasya ka na. Eh, hindi rin madali ito sa akin. Eh, siyempre, malulungkot ako sa pagkakalayo natin. Pero masasanay din tayo. Bastang isipin mo lang para ito sa kinabukasan natin at sa magiging mga anak natin. Sa airport na siguro si Sam ngayon, ano? Eh, malamang. Alam mo, ngayon pa lang, mamimiss ko na siya. Ah, mabuti naman at nandito kayong dalawa, John at Lita. Eh, kung ako ang tatanungin ninyo, ang sagot ko, kahit papaano eh, maiibsan ang pangungulila ko sa anak ninyo dito sa bahay ninyo. Kaya... dito ako para madalas kaming magkwentuhan ni Sam noon eh. Ah, oo nga no. Dati-rati, tatlo tayo lagi dito. Eh ngayon, dadawalan lang tayo. Bakit? Hindi ba ako pangatlo sa umpukan ninyong dalawa, ha? Oh, eh ang ibig kong sabihin eh sa aming tatlo. Ay, naku, ganun ba? Ay nawa ay magiging matagumpay ang pag-abroad ng anak ko. Kung ako lang sanang masusunod, eh ayaw kong umalis yung anak ko. Kaya lang, mapilit siya. Eh, hindi na umali. Pwede naman uli nyo siyang makita sa pamamagitan ng video call eh. Eh, ako nga, nagkausap na kami habang papunta siya ng airport. Ay naku, nandito rin lang kayo na mga kaibigan ng anak ko. Mas mabuti pang maglalaga ako ng saging. Para naman may kinakain kayo habang nagkwekwentuhan kayo. Ano? Dito muna kayo, ha? Mabuti ka pala. Nagkausap na kayo. Kami hindi pa. Huwag kang mainip. Tatawagan ka rin nung... Uy, siya nga pala. May gagawin ka pang bukas. Bukas? Ano ba bukas? Linggo? Oo, Linggo. At niyayaya ko ng kaibigan ko. Ang kanak yata ng binyag eh. Ng pamangga niya. Baka gusto mong sumama sa akin para malibang kalaman. Ah, sige. Pag-iisipan ko kung sasama ako sa'yo o hindi. Makapaniwala. Isipin mo, katakot-takot na papapaalam ang sinabi ko kay Lita. Ngayon ay malaya na ako. Malaya ko nang matatagpuan ang babaeng mamahalin ko habang buhay. Pag-ibig na hindi kayang ibigay ni Lita dahil hindi ko siya mahal.
Talaga? Nakapag-video call na kayong dalawa ni Sam? Oo. Naku, mabuti ka pa. Nakita mo na at nakausap mo na siya. Samantalang ako na girlfriend niya, hindi pa niya tinatawagan. Eh, tulog ka pa siguro nang nalibre siya ng oras. Alam mo naman na magkaiba yung oras natin doon sa bansang pinuntahan niya. Alam mo, hindi yung problema. Kung kinakailangan ako ang mag-adjust, gagawin ko para lamang kami magkausap na dalawa. Eh, kakarating niya na kasi ng oras na yun. Kaya malamang siguro, nakita niyang pwede akong tawagan. Kaya siya yung nag-adjust. Siya naman kasi, ang tigas-tigas ng ulo niya. Sinabi nang dito na lamang siya magtatrabaho sa atin. Pinipilit pa rin ang gusto. Samantalang pwede naman kaming mabuhay ng maganda dahil pareho kaming may magandang trabaho. Tulad ngayon, namimiss ko na siya. Namimiss mo na siya. Halika, punta tayo sa plaza. Nagsitingan na yung mga iba't ibang nagtitinda dahil sa nalalapit na taong piyesta. Marami ka rin pagpipilian doon. Talaga? Tara. Sige, para naman hindi boring ang buhay ko. Halika. Teka, bakit ganito? Halos Pilipino ang nakikita ko. O konti ang mga foreigners. Ibig bang sabihin, panay Pilipino makakasama ko sa trabaho. At ang mga eroplano, panay eroplano ng Pilipino. Sabi ko, Lombles. Ikaw pa si Sabi ko, Lombles, ha? Opo, ako nga po. Bakit ka? Nagsasalita sa mga Tagalog, sa mga English. Halika. Sumama ka sa akin, ha, na... may kakawin tayo. Nakikinig ka ba? Opo, sir. Sumama ka sa akin para doon sa destination mo lugar pag-uusapan natin, ha? Siguro nga pa ni Pilipino ang kakasama ko sa trabaho. Kaya halos Pinoy ang nakikita ko. Ikaw pala. Napasyal ka. Halika. Tuloy ka. Salamat. Maupo ka. Anong atin? Wala lang. Gusto ko lang na narito ako. Ha? Wala kasi akong magawa sa bahay. Boring dun kaya naisipan kitang pasyalan dito sa bahay ninyo. Alam ko rin na wala kang kasama ngayon eh. Tiyak. Malungkot ka na naman dahil wala ang kaibigan ko. Makin kanya ni Chola mo, ha? Pustola-pustola ka, palak ka lang, papasok, busy na. Hindi pa ba bibigay kapatas mo o uniforme mo? O palitan mo na yung kasuotan mo, ha? Kaso lang naman tong suot ko, eh. Ganito ang mga isinusot ko sa opisina. Opisina? Hindi ba construction firm tong napasukan ko? Construction firm ka, pero hindi ka magtatalabaw sa opisina dahil... Liberal ka lang dito. Ano?
Ano ang mangyayari kay Sam? Mga giliw naming tagapakinig, sundan bukas ang karugtong ng kasaysayan na itinampok namin sa linggong ito dito sa ating dulang. Luha! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Madikdang, Robert De Guzman, Yun Cabato, Emma Dalope, Andrea Solar, Amy Diaz, Jonathan Bravo, at si Oscar Ora. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog ni Robert De Guzman, Willie Francisco. Sa panulat at direksyon, Eva Alcoriza. Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines. Sarap ng ating suyuan, lagi kong natatandaan.